samuyang lugar. Pero magayon yan mga tugang sa pagtatanom. Kaya kung kamo nagtatanom, magayon na panahon na makapagtatanom ka mo niya na panahon dahil na kamo magpaparadugdog kang mga tinanom nindo na nag-uuran. So mga tugang, welcome sa satuyang aldaw na naman na marhay na hapon na satuyang pag-urulayan ang anumang ikakarahay. Yan. Siyempre, anong ikakarahay ka sa tuyang buhay, yan ang sa tuyang pag-urulayan. Ano? Then ba kita makakuha ng ikakarahay? Yan, importante. Sana iyaw ka mo sa marhay na kalagayan sa buhay, dahil manlugod ka mo nga mga hilang na pagkapangaji ni Father Butch na paugma ka mo. Ano? Dahil ka mo nagkakaigwa ng mga abot yan bagang obstacle. Yaw na yan mga tugang. Kaiba na talaga yan sa buhay yung mga obstacle. Pero sasabihin natin, malalampasan natin ang lahat ng bagay na yan. Kaya ngunyan magdawag kamot, kadako na naman kita nga pag-urulay na magayon. Siyempre, binabati ko ang sakuyang mga pinsan na nagdadangog talaga, lalo sa Japan, si Manay Baby, Manay Tony, at dyan sa Manila, yaw dyan si Lulu Nava, sa Malabon, si Manay Ampi, no? At the same time, sila Malu de Vega, si Manay Ellen dyan sa Cruzada, kasi sa Alisamar, palagi nagdadangog yan sa tuya. Kaya mga tugang, katatapos ko lang magkakan. Anyway, mga tugang, bago kita magpadagos ka sa tuyang, mapangaji mo na kita, yo? Okay, mapangaji mo na kita. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos na makakamahan, ampunin mo kami anumang mga karatan. Tabangan mo kami sa puyang mga gigibuhon, sa anumang sabihin kami, anong gigibuhin gagawin namin, ay maging kalugod-lugod sa iyo. Kaya lumalapit po kami sa iyo bago kami magsimula ng aming programa ng Maray na Hapon, dahil ikaw po ang buka ng lahat. Lahat, ikaw ang pinagmumulan ng magandang bagay. Kaya lumalapit po kami na kami ng bendisyon, na bendisyonan po ninyo ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala, ang lahat ng mga nagtatrabaho, ang lahat ng mga nakikinig, at lalong-lalo na kaming lahat. Na huwag po kaming mahahawa sa anumang sakit ng COVID-19. At the same time, kami po ay mailayo sa disgrasya at kasangkapanin po ninyo kami lagi na kami ay maging tagapagpalaganap ng iyong kaharian. Tulad ni Maria, na iyong ina. Kaya lumalapit din po kami kay Maria, na ina ni Kristo, na amin na ring ina, na humingi ng tulong. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino mang umiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen, at ina naming lahat, huwag mo kaming biguin sa aming mga pangangailangan. Magkus kami iyong dinggin at kaawaan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, welcome muli kayo sa satuyang programa na Maray na Hapon. At siyempre, ang satuyang pag-urulayan mga tugang, manunugod iyan sa marhay na bareta. Ano naman kaya ang marhay na bareta mo, Father Butch Kunyan Aldaw? Ang maray na bareta, na itatako sa inyo mga tugang, ang Diyos ay kasama-sama na natin.
No? Ang kaharian ng Diyos ay nasa atin na lang hindi natin nare-recognize kung sa Ingles. Hindi natin napapansin sa salitang Tagalog. Kung sa Bicol, dai Tagano na bibisto. No? Dai Tagaano na pabagang na mamalayan. No? Kaya importante mga tugang na let us have what we call consciousness. No? Importante awareness. Kasi sa panahon ito, ngunyan, nagiginabaga kasi automatic no? Nawawala ng spontaneity, nawawala na yung tinatawag natin na yung bang relax, spontaneous kasi yung bang hindi gaano nawawala na kasi yun ano? Dahil sa automatic. Dahil system, of course, maganda po ang may sistema. No? Pero dapat mayroon pa rin tayong tinatawag na spontaneity ang apodkaan. Yung bang maganda yun you are not limited because sa ating kasi rules. Ito, pag hindi mo sunod itong batas ito, mali ka. Ay, dapat we have to be open also. Alam mo, maganda yung buhay na malaya. Mahirap yung buhay na nakukulong ka. Ano? Nakukulong ka sa oras, nakukulong ka sa batas, nakukulong ka sa mga sabi-sabi ng tao, nakukulong ka. Sino ba sa inyo ang gustong makulong? Ayaw natin lahat. Gusto natin maging malaya. Pero bakit tayo nagpapakulong? Nagpapakulong tayo sa mga batas na ginawa natin. Diba? At yung batas na yan, minsan, sa halip na you can really move freely, you cannot move freely because you are always entangled with rules and policies, regulations, everything. Wow. Wala na. sana makaluwang-luwang naman tayo. Ano? Kasi we are made by God in His image and likeness. Which is freedom. No? Malaya. No? Hindi tayo, lang problema nangyayari na tayo, nakukulong na tayo. Kaya yun, at ang tanong ng mga Pariseo sa Marahay na Bareta, munyanal daw na atin pakikinggan mula sa Ebanghelyo ng San Lucas, Kabanata 17, talata 20 hanggang 25, yung mga tugang na yung mga tao tuloy nagtatanong kung kailan itatatag ang kaharian ng Diyos. Kailan ba? Minsan tatanong pa, kailan ba magugunaw ang mundo? Yan. Kailan ba matatapos? Alam mo, kailangan ba talagang itanong yan? Hindi na. Alam mo, mayroon si Bishop Socrates na shinare one time Hindi naman dapat kailangan na itanong pa yung kung kailan matatapos ang mundo mo. Ang maganda, ang tanong paano mo ginagamit ang buhay mo? Saan mo inaaksaya ang panahon mo? Yan ang tanong ni Father Butch ngayon araw na ito, Pwede kayo sumagot sa 0925-811-3851 o sa 0966-533-8453. Okay? So, yun po mga tugang. So, paano ba natin inaaksaya ang ating buhay? Pinag-aaksayan ba natin sa what are we how do we use our time? Yon. How do we use our talents? How do we use our life? Yan po ay napakagandang tanong Akmang-akma yan sa buhay natin. Kailangan pa ba talaga na itanong kailan ba magugunaw ang mundo? Okay, ito nga lang, tanong natin ngayon, kailan na ba talaga magkakaroon ng face-to-face classes? Yan, pinag-usapan pa rin yan, di ba? Although, mayroon na daw pilot. Pero at the same time, kailan ba matatapos ang COVID-19? No? Itong pandemyang ito. Ang importante, may ginagawa ba tayo o wala? Yan ang importante sa buhay. Ano ang ating ginagawa? Yan mapag-usapan natin mamaya. Babalik po muli ang iyong lingkod,
Pagkatapos ng paalala at ang oras natin ngayon ay 18 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. Experience Converge Pure Fiber Internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses. The MicroBiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian: Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Lahat Alan sa gamot na kailangan. Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon. Nay, ngayong 6 months na ako, araw-araw mo akong binibigyan ng pagkain habang patuloy ang pagpapabreastfeed mo sa akin. Pero minsan, hindi mo alam kung ano pa ang ihahanda mo sa akin. Kaya pumupunta tayo sa health center para magpaturo ng paghanda ng complementary food na pwede mong gawin. Ang dami nilang itinuro sa atin. Ang healthy ng luto nyo, Nay! Schedule ng test. Knowledge is power, best. Let's get tested and practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa DOH, Bicol CH. Bawat? Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa satuyang programang Marahin na Hapon with Father Boots Bombase OP. At gusto ko pong batiin si Maria Lourdes Arandia at of course nagdadagong sa tuya dyan sa Daraga. Tama ba? Saka si Eric Samudio, nakikinig dito sa Daraga. Okay, good morning. Okay, sabi ni Maria Lourdes Arandia. So, thank you very much sa pagdadagog nindo palagi. So kasi bago kita break, sabi ko sa inyo mga tugang, totoo, ang lahat ng bagay ay may takdang panahon. Lahat naman
O tingnan natin nung tayo sinilang dito sa mundo, no? Hindi man agad-agad kayo sinilang, hindi ba? Hindi. Naghintay si nanay, naghintay si tatay ng 9 na buwan. Ang iba hindi na makapaghintay. 7 months lang gusto nang lumabas. Kaya may tinatawag na, ano ito? Yung, hindi naman abnormal baby yan. Ang tawag yan ano ba yun? Nakalimutan ko, senior moment. Yung ba mga tugang, lahat talaga naman, may takdang panahon yan. Sadyang may itinakda na oras o panahon ang Diyos para sa lahat ng bagay. Makikita natin. By the way, in speaking of panahon, halimbawa, may gagawin ka. Anong unang gagawin mo doon? What is necessary or what is urgent? Yan. Depende yan. Depende yan sa kaso o sa sitwasyon. Halimbawa, importante nga, pero hindi naman kailangan urgent, so pwede mong ipagpaliban. Halimbawa, ito, mayroong masakit ang ulo na kinakailangan gamutin. Ano ang dapat gawin? Ipagpapabayan o pagpabukas pabayan o gawin mo na? Yung mga bagay na kung anong dapat gawin na ngayon, gawin na. No? Kahit importante yan, pag hindi naman talaga urgent, alam mo, urgent yan o necessary yan or important yan, ay is a matter of giving time. Yan. Minsan kasi doon tayo nagkakatalo eh. May mga tao na they try to hindi tawag yan eh, they do not know how to prioritize. Importante, dapat igwa kang alamin mo yan. Ano? So ano ang dapat unahin? Ano? Ano ba talaga ang unahin mo doon? Yung number 4 or number 1? Siyempre, so number 1 nga eh. In terms of priority. Kaya maganda eh, i-ranking mo parang hindi tayo malito. Ang problema kasi minsan, we do not know how to prioritize. We think hindi differently, we think it pare-pareho lang yan, di ba? Sabi nga, premature, thank you very much, Marian. Premature baby, pag 7 months, sinilang na 7 months. Ako hindi premature, post-mature. Sabi ni, nag-text ako si 9020, pag may sikat ng araw at paglubog ng araw, ganyan ang ating buhay. Kailangan, Father, hanggat nandito tayo sa mundo, maging, sabi niya, maganda itong share niya, maging maayos ang pakikipagkapwa, tumulong at maglingkod sa ating puong may kapal. Tama yan, 9020. Habang binibigyan tayo ng panahon, alam mo, gusto ko sanang iparinig nga sa inyo yung sinabi ni Bishop Socrates Villegas. Kasi sabi niya doon sa sermon, may nagtanong daw sa kanya na kailan daw magugunaw ang mundo. Well, kasi yun ang nila eh. Pero ang magandang tanong nga, sabi nga niya, saan mo inaaksaya ang oras mo o ang panahon mo? Okay? Kahit malapit na magunaw ang mundo, ang importante, saan mo inaaksaya? In English, how are you spending your time? Or how are you wasting your time? Okay? Minsan sinasabi niya, ay, dasal ka ng dasal, you are wasting your time. No. Whenever you pray, you do not waste your time. Actually, you benefit. When you pray, kasi even helping people, you do not waste your time. Because ito ang mga tinatawag natin na nag-i-invest ka na. Dito ka pa sa lupa, nag-i-invest ka na. No? Alam mo, lahat ng bagay ay talagang itinatakda sa oras o panahon. Lahat yan, kung titingnan natin hindi naman sabay-sabay na ginawa ng Diyos ang lahat ng bagay sa mundo eh. Diba? Unang-unang ginawa niya sa Genesis, let there be light. Nagkaroon ng
So, in other words, importante pala talaga ang lahat. Ilaw. Ilaw. Oh, ilaw talaga. Bakit? Eh kung walang ilaw, walang liwanag. At kung walang liwanag, dilim. At kung dilim, wala kang makikita. Yan. Kaya may importante, di ba? Hindi kagad ginawa ng Diyos ang lupa. Hindi kagad ginawa ng Diyos ang tubig. Hindi ginawa ng Diyos ang ibon. Hindi, totoo. Makikita mo mga tugag. Talagang magaling ang Diyos, ha? Magaling, magaling talaga. Siyempre, kaya nga Diyos siya eh. Alam mo, talagang ang lahat ng bagay dito sa mundo ay may sadyang panahon. May panahon, sabi nga, time to be born, born to die. Yun, totoo yan eh. May setting. Sabi kanina ni 9020, di ba? May panahon na sisikat ang araw, may panahon na uulan. Totoo naman lahat yan eh. Pero kaya nga, habang may panahon, habang tayo binibigyan ng panahon, pagsikapan natin. Gawin natin anong magagawa natin sa panahon. Kasi sayang eh. Ano? Para bang nagpakapagod ka, nasayang lang kasi hindi mo nagamit ang panahon. Kaya ito nga, for example, ngayon, binibigyan tayo ng Diyos ng 24 hours. Sa 24 hours, bilangin nga natin, ano ba ang mga nagawa mong mabuting bagay sa 24 hours? Sige nga. Pagkagising mo, ano mang nagawa mo? Father, bilang nanay, ako po ay nagluto. Very good. Congratulations. Bilang tatay, ako po ay nagtatricycle kasi tatay. Hinatid ko ang aking anak sa eskwelahan. Wala naman eskwela ngayon ha. Sinong dinala mo doon? Wala. So mga tugang, okay. Nagsinungaling ka tatay ha. Sino kayang hinatid mo? Hindi anak mo. Wala naman mga tugang. Yan. Ano bang ginawa mo? Ano bang ginawa mo? Tatay, ang ginawa mo, ako ay nagtanim. For example, ngayong araw na ito, anong ginawa ni Father Boots? Anong ginawa ni Father Boots ngayong araw na ito? Kanina, kagagaling ko lang doon sa Banao, Ginobatan. At kumuha ko ng pananim. Sinama ko si Father Joseph Rakid. Sabi ko, Father Joseph, para makita mo yung mechanized, modernized nursery ng Bicol Region Department of Environment and Natural Resources. Wow, DENR. Okay? Sinama ko siya. Pumunta kami doon. Pinakita ko. At yun nga, nandun. Thank you very much, June Villa. And of course, ating dyan sa DNR Regional 5. And of course, ang kontak ko kasi dyan si Franz Nunez Basea. Okay? Kaibigan ko. Matagal na yan. Estudyante pa dito si Franz Nunez, si Marge Esteves, okay, yung mga mga estudyante dito sa sa Aquinas University high school, tama. Yun, high school, hanggang nag-college. So yun, thank you very much Franz sa pagtulong mo kasi nabigyan ulit ako ng marami. Meron doon na itatanim na may mahogany, merong dungon latte. Yung maganda pala yun sa mga gilid kang kuyan, lalo sa mga ilog. Pagayon ito itatanaw eh. Tapos may naman yung Palawan shower. Parang maganda yun eh. Para ka sa Japan, sakura. Yeah. So yan, at least may ginawa ka. Ay mo niya naman, may ginagawa si Father Boots. Alauna, nasa broadcast. Anyway, importante, araw-araw, sa 24 hours, sa napunta, may at least pagka umaga, isipin mo, unang tanong sa umaga, anong magandang bagay o anong mabuting bagay ang aking gagawin sa araw na ito? Yan. Dapat i-schedule mo yan. Dapat naka-schedule yan.
Hindi yung sa araw na ito, sasaktan ko si ganyan. Sa araw na ito, sisigawan ko si ganyan. Sa araw na ito, susuntukin ko si ganyan. Sa araw na ito, paggagalitan ko si ganyan. Ay patay, wala kang magagawa. Ano magandang nagawa mo sa buhay ngayong araw na ito? O kanina pagkagising mo, ano bang magandang bagay na nagawa natin? Yun ay napakahalaga. No? Sa pagkatanda natin, ang oras, na hindi mo na maibabalik yan. No? Pag may nagawa kang masama, pagsisisihan mo na lang yan. Sayang. Pero kung halimbawa, pag may nagawa kang kabutihan, ay nako, aani ka ng magandang bagay. Okay? So, tanda natin, ang lahat ng bagay dito sa mundo ay may sadyang itinatakdang panahon. Kaya habang may panahon pa, gawin natin ang anumang pagkakataon. Binibigay sa atin ng pagkakataon No? So, wag natin sayangin. Okay? Lalo ngayon, nakikinig kayo. At sa pakikinig ninyo, may natututunan kayo. Lalong-lalo na ang salita ng Diyos. Okay? Hindi kailangan madaliin ang mga bagay na gusto natin mangyari. Hindi pwede. Kung nagtanim ako ngayon. Nagtanim ako ng kastanyas. May binigay sa akin kastanyas Okay, tinanim ko kastanyas. Lumalaki na ngayon sa likod. Pagkatapos, ang gagawin ko ay bubunot, parang kagad, magbunga kagad. Ay hindi, dapat I have to wait. Huwag natin madaliin ang mga bagay. Ang problema sa atin, hindi tayo makapaghintay. Nagmamadali tayo. At tatandaan ko bago tayo mag-break. Itong sasabihin ko, paalala lang po ito sa atin. Huwag tayo magmamadali. Sapagkat ang lahat na pagkakamali ay dala ng ating pagmamadali. Nagmamadali ka magsalita, magkakamali ka. Nagmamadali ka magpakuripas ng motor, baka makasagasa ka, umasagasaan ka. O ikaw din, nagmamadali na tumawid sa kalsada. Lahat po, di kinakailangan magmamadali. Kinakailangan, sabi nga, slowly lang. Surely, at the same time, you enjoy life. Makikita mo ang scenery. Sabi nga, importante, smell the roses. Yan. Nawawala na No? Because we are so busy. Okay? Busy. Busy for what? Are we busy dying or are we busy living? Okay? Yan po ang tanong ni Father Boots. Ang malas po niya ay 36 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy na pawis, huwag matitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24 hours kontra amoy pawis. Based on
on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitasync, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Ang corn tuna na abot kayang-kaya! Fresca! Corn tuna! Fresca corn tuna. Abot kayang-kaya. Fresca, fresca. Corn sa 150 grams! Sulit ang sarap! Fresca corn tuna. Abot kayang-kaya. Fresca, 17.05 lang SRP! fresca, Mas abot kayang-kaya kesa ibang corn tuna! fresca. Corn tuna! Fresca corn tuna. Ang 150 grams, 17.05 lang SRP. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagat. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa abat. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O ito sukli, 2 million! 2 million? Wow! Pwede kang maka-jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Up to 50 million pesos worth of prizes. At 6 na winners ng 2 million sa grand draw. Bili na ng specially marked Bear Brand Fortified packs. Register through SMS or Facebook Messenger at isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isa ring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo. Prizes are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0586 series of 2020. Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na't labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right, for a healthy Pilipinas. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa tuyang programang Marahay na Hapon na sa tuyang pinag-urulayan ang paggamit kang panahon, lalong-lalo na sa panahon ng pandemya, paano natin ginagamit ang satuyang panahon, ano? Kasi palaging sinasabi, of course, kailan na ba matatapos ang pandemya? Ano? Totoo, matatapos ang lahat ng bagay sapagat ang lahat ng bagay ay may talagang itinatakdang oras lang yan. Okay? May panahon yan. Okay? May tamang panahon para sa lahat ng mga bagay. Kaya nga isang mga bagay-bagay na dapat natin wisdom, sinabi sa karunungan, ano? Na igalang natin ang orasan ng Diyos. Akala natin walang orasan ang Diyos. Yun, may orasan din ang Diyos eh. No?
orasan ng Diyos. Akala natin ang orasan ay nasa tao lang, no? May orasan na orasan ng Diyos. Of course, in God there's no time, but tayo ang may oras sa Diyos eh, no? Kaya igalang natin ang kanyang orasan, at gawin natin ang kanyang mga plano sa buhay. Paano? Ano? Sa ang ating mga tungkulin ng may pagtiyatiyaga. Ano, importante kasi. Sabi ko nga, bago tayo magwakas o tayo break, sabi ko, may mga tao kasi nagmamadali. Huwag tayo nagmamadali. Ang importante mga tugang na tayo ay nagtiyatiyaga. At sa pagtiyatiyaga, hindi ka nagmamadali. Hindi mo minamadali. Kahit sa pag-aaral, halimbawa, nagtuturo ka, hindi mo para, kahit napakagaling mong teacher, huwag mong madaliin ang mga estudyante mo na matuto. Ano? Kasi, ang tawag yan, may pacing. Alam mo, isa sa napakagandang method of education at yung Angelicum system, yung sa Quezon City, Angelicum College, ngayon UST Angelicum College. May pacing. Ang learning kasi, ganun hindi na mamadali. No? Although there was a time na nagkonsider slow learner, fast learner, average learner, hindi rin po maganda yon. Kasi that is already para bang branding naman. Hayaan mo. Talaga may mga matatalino, ang bibilis matuto, hayaan mo, mabilis sila. Bakit? Iba-ibang tao. Kahit nakambal, hindi pareho. Kaya huwag natin madaliin. Ang sinasabi nga dyan hanay-hanay lang, hinay-hinay pala, hanay-hanay. Hinay-hinay, slowly, gradually. Yan importante sa buhay mga tugang. Hindi tayo nagmamadali. Ang importante, pacing. Pagtiyatiyaga. Pacing, pace by pace. Yan ay mahalaga dyan sa buhay. Remember, life is a matter of pacing. Kahit, alam mo hindi ba, kahit sa cadence, pag may pacing yan, maganda. Pero wala sa pacing, yung iba nagmamadali, yung isa hindi nagmamadali, ay hindi maganda. Hindi pare-pareho yan. Dapat yung ganda. Ang iba naman, kung ikaw talaga nagmamadali, kasi magaling ka talaga naman, sige, hayaan mo. Pero wag mo sabihin na i-impose yung gusto mo sa iba na hindi naman sila, ikaw. Yun. Igalang natin. Okay? Ang bawat isa. Kaya pagtiyatiyaga. Kaya alam mo, siyempre, as a teacher, ako nagtuturo din dati. Pero ngayon, hindi na. Pero ngayon, nagtuturo pa ako sa radyo. Tulad kayo, nakikinig kayo. Parang teacher din ako kasi dati may klase ako alauna. Alauna hanggang 2:00. May klase ako sa high school nung panahon. Siyempre, yung nakakaantok minsan nakakaantok. Minsan inaantok din ako. Ayaw kong pumasok sa klase. Inaantok din ako, alauna. Alam mo, nasanay kami sa seminaryo. Pag alauna hanggang 2:00, natutulog kami. Noong 1970, 71, duman ako sa minor seminary sa Naga, Holy Rosary Minor Seminary sa Naga. Nung batang high school pa lang ako, first year high school. Alam mo, alauna, dapat makikita kami nandoon nakahiga. Kasi pag hindi ka nakahiga doon sa higaan mo, pagagalitan ka. Yan. Ang tawag namin doon, siesta time. Alam mo yung siestang yan? Yung siesta time na yan namana natin yan sa mga Kastila. Kaya nga tingnan mo, pag alauna, inaantok. Nasanay na tayo. Pero nilabanan ko yan alauna. Yun. Napagtiyagaan ko naman. Tiyaga. Kaya yan, importante tiyaga lang talaga. At the same time, importante sa tungkulin natin ay ang pagtiwala sa mabungang katapusan ng ating mga ginagawa. In other words,
ang mga ginagawa natin maging productive. Importante productive yan. Okay? So, tanda natin. Kaya, let's make use of our time productively and we will produce productively. Okay? So, mga tugang, mag-break muna tayo para maghanap buhay. Ang oras po ngunyan ay 48 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. Ang ibig sabihin ng hepatitis ay pamamaga ng atay. Isa sa bawat 10 Pilipino ay mayroong viral hepatitis. Isa ka na ba doon? Kaya alamin kung ikaw ay mayroon nito. Mahalagang magpa-screen at magpapakuna laban sa viral hepatitis. Tandaan, kapag may malusog na atay, siguradong sasaya ang buhay. Ugaliing magpakonsulta sa doktor para sa Healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa DOH, Bicol CHT. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise! Pero nang hihina. Magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong Kapaskuhan, abot kaya ang beer na beer. Sa beer na beer, masaya na masaya kasi 80 pesos SRP lang for 1 liter. Pero masarap na masarap. Panalo na panalo kasi sulit na sulit ang masarap na beer. Kaya ngayong Kapaskuhan, sakto na sakto sa masaya na masayang kwentuhan ang malamig at afford na beer na beer. Beer na beer, tunay at tapat. Beer na beer, 80 pesos SRP pa rin ang 1 litro. Walang price increase. Drink responsibly. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa tuyang programang Marahil na Hapon with Father Boots Bombase OP. At sa tuyang aning pinag-uurulayan ang manunungod sa paggamit kang panahon. Kasi ang panahon ito ay tinatawag nating borrowed time. Everything is borrowed time. Lahat naman talaga eh.
Ibinigay lang sa atin ito ng Diyos na dapat pakinabangan natin. Kasi kung hindi natin papakinabangan, mahirap. Kaya nga, alisin natin tanong, kailan ba? Kailan ba ang panahon? Kasi yung mga, sa Ebanghelyo kasi mga tugang sa araw na ito, mula sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 17, talata 20 hanggang 25, yung mga Pariseo ay nagtanong, kailan ba itatatag ang kaharian ng Diyos? Okay? Ano ang sinabi ng Panginoon sa kanila? Ang pasisimula ng paghari ng Diyos ay walang makikitang palatandaan. Yan, kasi alam mo, gusto natin palagi may palatandaan. Gusto natin may mga signs, ano? At wala rin masasabing nagsisimula sa roon o sa rini. Kasi sinasabi, ay, yun nandiyan na, nandun na. Mag-ingat tayo. Ano? Sapagat ang totoo, nagsimula na ang maghari ang Diyos. Okay? Saan? Sa puso ng mga nananalig sa Kanya. Sa atin mga nananalig. So in other words, kaya kasubago ang hapot ko sa inyo mga tugang, hindi na yung mga nagtatanong, kailan ba gugunaw ang mundo? Kailan ba matatapos ang mundo? Kailan ba matatapos ang pandemya ng COVID-19? Ay, ang importante dito, ano ba ang ating ginagawa habang tayo ay nasa panahong ito? Yan. Yan ang importante. Kasi dumating man ang panahon, kasi ang lahat may wakas. Ano? Ay di nakahanda na tayo. Yan, tanda natin. Tanda natin mga tugang na kailangan na tayo ay maglaan ng panahon talaga. Okay? Mahalaga po yan. Sabi ko kanina, ang lahat ng bagay ay may takdang panahon. Okay? Hindi kinakailangan madali ng mga bagay na gusto natin mangyari. Okay? Tanda natin. At just gusto kong i-share ang aking buhay at karanasan. Kinakailangan kong maglaan muna ng maraming taon sa pagsasakripisyo at pag-aaral bago ako naging Dominican o naging pari. Diba? Hindi naman ako naging pari agad-agad eh. Nag-aral muna tayo ng filosofiya, nag-aral muna tayo ng teolohiya, ano? At syempre, marami pa tayong mga exposures. Okay? So, ganun din. Ang magsasaka, ganun din. Kailangan magbungkal ng lupa bago muna ihasik ang binhi ng kanyang mga pananim. Lahat yan. Importante nga lang sa panahon nga ngayon, ayaw natin kasi magsakripisyo. Kanina, nag-usap kami ni John Villa, yung nandun sa, siyang in charge doon sa mechanized and modernized regional nursery doon sa Panao, Ginobatan. Sabi niya, yung mga tao kasi ngayon, totoo lahat instant. For example, yung nagtanim daw siya ng saging at nagbunga yung saging, gusto magpinakro. Sabi ng ibang, ayoko ng pinakro. Ito, madaling, magpakulo ka na ng tubig, pagkatapos bumili ka ng noodles, mabilis. Pero, yung pala, nang naluto na yung pinakro, pagkatapos inalok din ni Jun yung mga tao, ay masarap pala. Alam mo ang pinakadahilan, simple lang naman ito. Ayaw kasi natin magpagod. Mga huga ko na talaga kita. Ano? One time ito, nandun pa ako sa isla ng Calayan. Very hospitable ang mga tao naman. Sabi nila, Father, mag-cook ka na lang. Kaysa malinghod o yung magtipong or magbuko juice. Kasi, Father, mas mabili kasing bumili sa tindahan ng Coke kaysa umakyat pa sa puno. Pag umakyat ka sa puno, baka mahulog ka pa. Anyway, kaibigan, marami tayong ganyan, ano? Ayaw na ka natin magsakripisyo. Yan naman talagang totoo ngayon Kaya nga, kahit sa mag-asawa ngayon naghihiwalay. Bakit? Wala nang sakripisyo. Ano? Kahit sa mga mga boyfriend pala, magi-girlfriend, hindi na makapaghintay.
Totoo mga kaibigan, true love waits. No, mga babae. No? O kahit lalaki. Kung talagang mahal ka, babae, kung mahal ka ng lalaki, irerespeto ka at magkapaghintay siya. At hindi ka mamadali na sex agad sa kanya. Yan ang problema eh. Sex tayo. Mahal mo ako? Sex tayo. Oo. Hindi maganda yan eh. Dapat gano. Kung mahal mo ako, 6 tayo, hindi sex. 6. Tanyan mo ang 6. Magbilang ka 1. Na 6 na taon. 6 years. Yung mga tugang, true love waits. Maghintay, magsakripisyo. Lahat naman yan eh. Kasabi nga, kapag naitanim na ang mga binhi, tulad ng mga para magsasaka, kinakailangan pa niya maghintay at sapat na tamang panahon bago dumating ang pag-aani. Ganun lahat. Hindi na sinasabi sa atin ni Kristo. Darating ang panahon. Ganyan talaga. Kinakailangan hintay tayo. Okay? At sa paghintay, kailangan ang disiplina. Okay? Mga kaibigan, napakahalaga po yan. Sa panahong ito, may disiplina pa ba? Kung bakit magulo ang mundo? Dahil kulang tayo sa disiplina. At tayo mga kaibigan, inabot naman tayo ng oras. Ang oras ngayon ay 59 minutes after 1 o'clock at gusto ko na pong tapusin ang ating araw na ito, mga maray na hapon nga na aldaw, na Webes, sa pamagitan ng pagpapagiramdam giraray sa inyong mga tugang. Ang lahat ay only borrowed time. There will come a time that we will return our time. Na ibabalik natin ang oras sa Diyos. At hindi na oras yun, eternity. And the question is, how did you use your time? Paano mo ginamit ang iyong panahon? Okay? Ginamit mo ba ang iyong panahon? Sa pagmamahal? Pagpapatawad? Sa pagkakaibigan? Okay? Sa pagpapakayaman lamang? O sa lahat ng mundong bagay? Sayang, maiwanan mo lahat ang mga bagay na yan. Mga kaibigan, magdasal na po tayo ng ating dasal ng panalangin para kay San Miguel Arcangel. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. So pinuwas siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo. At ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat na malulupit na spirito na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Diyos marhay na hapon, Diyos marhay na Diyos mamalos po palagiraray sa inyo gabo sa naginanyog ka sa tuyang programang Marhay na Hapon. Sana nagamit ta ang oras. Nagamit ta ang sa tuyang panahon sa magandang bagay. Ito po si Father Boots Bombase OP sa programang Marhay na Hapon. Bye-bye! Gifted to give and live our gifts, mercy, compassion, justice, and peace. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Kaping swak sa iyong panlasa? Mixton Herbal Coffee. Ito ay may 10 sangkap na may maraming benepisyo sa ating kalusugan. Maganda para sa mga problema sa respiratory at prostate problem. Kaya naman sadyang ang kaping ito ay hindi lang siksik sa sustansya, kundi tiyak din sa swak ng inyong panlasa. Mixton Herbal Coffee. Ang kaping para sa lahat. Jokep Mixed Coffee, Immune Booster, Anti-Constipation. Jokep Mixed Coffee, ang kaping para sa lahat. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Ang Doc Alternativo sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mausog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer misis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24 hours kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia.
Ang Jim's 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jim's 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added Sweetened with Stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise, pero nanghihina. magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na't labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right, for a healthy Pilipinas. Gaano ka katutok? Sintutok ni Bisor sa assembly line? Sintutok ni Bianan kapag nagluluto kisinigang? Gaano ka naman daw katutok kung ika ang treatment partner kontra sa tuberculosis ni Mrs. o ni Ama o kantugang na lalaki o babayi? Matindi ang bagsikan bakterya na kausakan TB kaya ang burulungan kontra digdi arug kaan katindi. Ang TB nabubulong. Urual daw asin pigaabot na 6 na bulan sagkod 2 taon ang burulungan. Depende sa klase kan TB na binubulong. Kaya dapat matuto ka bilang treatment partner ni Mrs. o ni Ama o kantugang na lalaki o babayi. Dahil siya dapat magpalya sa burulungan. Mag-apod sa saindong nurse o doktor para sa iyang supply kan libreng bulong sa laog kan sarong bulan. Tutukan man kung may mamatian siyang side effects. Nabubulong ang mga side effects na ini kaya tawan siya kikusog kibuot asin tibay kidaghan. Ngani siya TB-free, dai magpalya sa burulungan. Bilang treatment partner, magintutok na may kairibang tender loving care. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 2:11. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Ipinangapudan ni Education Secretary Leonor Briones kay Presidente Rodrigo Duterte na itaong kwenta na sa Department of Health as in Department of Education ang desisyon sa pagbukas kan klase. Sinabi ni Briones na sa siring na sistema, mas magiging madali ang pagpapahiwas kan face-to-face classes asin matrayumpo ang implementasyon kay ni. Masumiter man sinda ni memorandum kay Presidente Duterte para hagadon na itaong kwenta na sana sa duwang nasabing ahensya ang desisyon. Sigun sa sekretarya, kung pagbabasehan ang ley, may poder ang Presidente na magdesisyon sa pagbukas kan klase. Nobyembre 15, mapuon ang limited face-to-face classes sa paagikan Sanggatos na pampublikong eskwelahan sa mga low-risk area as in 20 na pribadong eskwelahan po Nobyembre 22. Yan ang pang alas 2 na bareta, haliligdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga